Hello guys, ngayong araw ay unboxing ang ating gagawin. Binili ko pala ito guys kay Idol Unbox Diaries, mura kasi dun guys sa kanyang livestream sa Tokyo. Infinix Note 35J pala ito guys. Yung original price niya pala ay 9,999, yung variant na 8GB RAM at 256 ROM, dalawa kasi variant niya 128 ROM yung isa. Nabili ko pala siya guys ng 8,481, nakatipid tayo ng mahigit 1,500. Wala tayong tripod guys, buksan na natin. Blue pala yung napili ko. Laki ng camera niya, 108 megapixels pala yung kanyang camera. SIM tray pin. Ang kanyang tempered glass, Mobile Legends rubber case, USB Type-C cable, at ang kanyang 45 watts charger. Nilobat ko na siya para ma-charge ko, 5% na siya nung i-charge ko. %75 makalipas ang isang oras. Halos isang oras kalahati bago siya na full charge. Makalipas ang ilang araw napansin ko na mabilis siyang malobat. Halos sing bilis yung aking 2 years old na Realme 6i ko.
Yun lang ang hindi sing tagal malobat ng Realme nung bagong bili. Ang maganda naman sa kanya, mabilis siyang mag-charge dahil sa kanyang 45 watts na charger. Hanggang dito na lamang ang ating video, sana nagustuhan nyo, at kung bago ka pa lang sa ating munting channel, pa-support naman po, please like and subscribe. Salamat po sa panunood.